Ayun, oh. Kita niyo yan? Ay, at magluluto kami ng sabaw. Sabaw mga tropa peeps. Lulutuin namin. Sabaw ng bulalo. Kulong-kulo na. Nakita nyo naman sabaw ng bulalo. Baba mo kami. Baka natin din makikita yung natin. Yung pangalapitang technique. Ayos din. Namatay mo lang. Tumigil lang sa yung ano niya. Yung oras. DIY sa iPhone. DIY. Okay ba? Ano pa lang naman? Isang minuto. Sa minuto? Isang minuto at kalahati pa lang naman. 2 minutes. Ang 2 minutes. 1 minute and 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55. At ayan na mga drops. Kitang-kita nyo naman. Maganda dyan yung pagkuluto. Yung pagbagsak. Ayun, oh. Kita nyo yan? Ay, unting bumababa. Dapat ang bumaba. Inabot din ng 3 minutes. Okay, tapos na. 2 minutes and 55 seconds. Ayan. Sakto. Sabay bumula-bulang konti. Sakto, 3 minuto.